So inangat natin dito, and then nung mga bandang alas 3:30 na ng madaling araw, inabot na siya. Ay, nakakamiss ang adrenaline ng motor. Pero iba rin ang adrenaline ng binabaha, no? Iba yung adrenaline natin nung binaha tayo. Baka hindi na to umandar. Medyo yung underbelly niya nalubog na. Alam mo yun, hindi ka pa nga nakakabangon sa isang problema, may dumating na naman na problema. Yo, what is up mga katodo? Magandang araw sa inyo lahat. Sobrang pasensya na at matagal-tagal tayong walang upload. Pero guys, eto na. So, nung mga nakaraang araw lang guys, binaha tayo. Actually, ayan pa yung mga marks ng baha, oh. Binaha yung bahay natin. Itong buong garahe natin, talagang lubog yan. What is up mga katodo? Eto guys, binaha tayo guys. Grabe. Kahapon halos umabot yun dun sa may outdoor ng AC. Matindi. Ang ating motor inabot din. Hindi halos mapasok itong garaheng ito. Kasi kung titignan nyo, mas mababa siya compared dito sa road. Sa loob ng bahay, lagpas tuhod. And alas 4 ng madaling araw ng Tuesday, July 23 ata, oo. Talaga napalikas kami kasi wala, ang bilis. Sobrang bilis ng pangyayari, tumaas. So 4 AM nilusong na natin kasi inangat natin to nung kinagabihan pa lang kasama ng kotse at ng scooter. Naiangat natin dito. Usually kasi napapasok talaga yan ng tubig pero hindi pumapasok sa loob ng bahay. Or kung pumasok man, manageable siya. So inangat natin dito, and then nung mga bandang alas 3:30 na ng madaling araw, inabot na siya dito, parang dyan. So halos sa ilalim na ng engine. Titignan nyo, naggalawang pa. And ayun nga, wala nang pag-atubili, kailangan naming lumikas. So madaling araw talaga, pinilit namin na umalis na. Sobrang worried kasi siyempre yung ibang magagamit, hindi natin masasalba lahat. And itong kotse natin talaga ang sobrang lifesaver kasi mamaya ikwento natin na magpipreheat muna tayo. Pero guys, sana okay kayong lahat, okay tayong lahat, no? Ayan na naman, no? Madilim na naman. Literal nakakalipas lang ng bagyo, no? Ayan na naman. Ayun ako. So, kabado 20, yung mga basura. Pasensya na. Kabado 20 na naman tayo. Kasi pag umuulan, yung kaba na parang baka abuti na naman. So, bahagyang inaabot. Actually, parang almost oo, dyan sa may catalytic. Nabasa na yung area na yan. So ganun kabilis ang transition ng tubig talaga. And napansin ko nung inano ko siya, kinold start, kapag basang-basa pala talaga yung ilalim na ito, iba yung tunog niya, no? Hindi siya ganun kabuo, parang merong lagiting na medyo matining ng onte ang sound niya. So ganun pala talaga, no? Anyway, dalhin natin to sa daan. Papakita ko sa inyo kung saan kami nagstay. Ayan guys, so noong mga panahon yon, wala na ako sa Ulirat, no? Naghahanap ako ng mga pwedeng mapuntahan natin. So nag-reach out ako sa mga tropa. So i-shoutout ang aking mga minamahal na tropa. Talaga namang nag-offer, no, ng kanilang bahay na para mapuntahan. So during that time, 4 AM, wala na ako ibang maisip. Nung papunta namin sa kanila, along the way, paglabas namin mismo dun, nabalitaan ko na si partner, sinabihan ako na yun nga, hindi na passable yung mga area dito sa C5, andito sa may bandang Pasisix. Pero guys, dito kami nagstay mismo. Itong mismong gutter na to, ang dami dito nakaparada noon, no, during that time, 4 AM ng July 23.
So papakita ko sa inyo yung picture, pero andito yung kotse, tapos dyan sa likod itong big bike tsaka yung scooter, no? So dyan tayo nagstay. Nung natrap na kami, hindi na kami nakaalis, wala na talaga. And then of course hindi na matulugan yung bahay, so napilitan kaming magstay sa sasakyan. So ganun ang naging kalagayan nun. Ninja 1000. SX. Ha? Oo, sing laki, kasing bigat din. Shout out sa iyo, kuya. Higit sa lahat, gusto ko magpasalamat sa aking nanay, no? Kay Ermats, na talagang nung naisip niya saan kami at narinig niya na nasa gutter lang kami, talagang sinabi niya hindi dapat kayo nandyan. Hindi ko masabi sa kanya, napaka-intermittent ng signal, guys. So hindi ko ma-communicate sa kanya agad-agad yung fact na wala kaming mapuntahan kasi natrap na kami. So sabi ni Ermats na dapat maghanap na lang daw, o maghanap kami ng accommodation. Honestly speaking, medyo budget wise tagilid tayo ngayon. So si Ermats walang pag-atubili, talagang the love of a mother talaga, na sobrang thank you talaga, na you're always a blessing. Darating ang panahon na makakabawi rin ako sa'yo, Nay. So yun, no, yun yung mga transition ng event natin. Ang daming pulis. Taguig River Festival. So naging river nga ang Taguig 2 days ago. Taguig River Festival. So sa kasamaang palad, lumubog ang Taguig couple of days ago. Kagaya nga nang na-share ko ng mga nakaraang vlog natin, mga katodo, no? Marami na ako natambak na vlog. Pag-uwi, patay tayo dito mamaya pag-uwi. Dito pala yung sentro ng kasiyahan. Yari tayo dito mamaya. Ikot na lang siguro tayo. Marami na tayong na tambak na vlog, and hindi natin nabigyan ng pansin para mag-edit, no? So pipilitin ko talaga kasi apart from namimiss kong magmotor, alam ko kahit papano inaabangan nyo ang mga uploads natin, especially dun sa mga may interest, no, na magkaroon ng gantong klaseng big bike. So gagawa natin yan ng paraan. Ay, nakakamiss ang adrenaline ng motor. Pero iba rin ang adrenaline ng binabaha, no? Iba yung adrenaline natin nung binaha tayo. Nabubuhat natin yung mga hindi natin kayang buhatin. Tindi ng traffic, oh. Namimiss ng motor na to ang gigil, eh. Apart from that, namimiss siya rin talagang gamitin kasi hindi natin nagagamit.
actually, ang dahilan talaga kung bakit tayo lumabas ngayon, kasi natakot ako na baka hindi na to umandar. Kasi kahit pa paano, sabihin man natin hindi man inabot yung engine, medyo yung underbelly niya nalubog na. So ayoko namang maging kampante, at alam ko namang naitatambak natin tong motor na to. Sa awa ng Diyos, no, nung pinaandar natin kanina, isang click lang naman siya. So all goods. Tanggal ka ba? Baka mamaya wala na. Ito na naman tayo sa speechless moment. Sobrang galak na nakalabas tayo muli. Mo naman yung dumi, mga katodo, tingnan nyo, naka-cover pa rin to. Ay grabe. Pero mamaya pag uwi, linisan natin to. Swerte pa rin talaga, at kahit mabilis yung bagyo, nagawan pa rin natin ng paraan, no? Iangat natin yung sasakyan, itong mga motor, na-situate yung mga dapat maiangat na mga gamit at nang pwede natin gawin. Nakakatulong talaga itong pagmumotor, no? Mapapaisip ka, no? Marami kang magiging realization sa mga nangyari sa akin for the past, actually, well, hindi ko masasabing itong bagyo lang na to na ang nakapagpalugmok sa akin kumbaga. Past months na meron tayong pinagdadaanan, and parang dalawa lang it's either gawin mong manhid yung sarili mo sa ano mga bagay man na nakakapagpabother sa'yo, or hahayaan mong kainin ka talaga niyan hanggang sa point na alam mo yun, ikaw na mismo ang sumuko. So sa mga ilang buwan, hindi lang tumbag yung pinagdaanan natin, no? Mas pinili nating maging positibo sa buhay, maging faithful tayo, no? Unang-una sa may kapal, at tiwala din tayo
lalo na sa partner natin sa buhay, sa ating pamilya, na amidst everything na mga pinagdadaanan natin, alam mo yun, hindi ka iiwan. And the more na nahihirapan tayo, itong baha na itong mga pagsubok ng buhay natin, no, the more na china-challenge tayo, the more dapat na mas maging mas maging matibay. Kumbaga, it should make us tougher, no? Ako nagpapasalamat ako na gantong pananaw ko amid sa mga challenges ng buhay ko for the past months, and itong nangyari recently na alam mo yun, hindi ka pa nga nakakabangon sa isang problema, may dumating na naman na problema. I'm just thankful I'm here, at andyan kayo na sumusuporta pa rin sa channel natin. Alright, and hopefully sa inyo din, no, mga katodo, sa inyo rin guys. Sana maging positibo rin kayo sa buhay, na kung ano man ang pinagdadaanan ninyo ngayon, isipin mo may mga taong mas grabe pa yung mga pinagdadaanan kaysa sa iyo ngayon, and they chose to stand up, they chose to fight. Pinaglalaban nila ang mag-survive, no, sa kung anumang mga pagsubok sa buhay nila ngayon. Quitting, kung ang pagsuko ay hindi option. You can always rest. Kumbaga, take a knee and rest, but quitting is never an option. Alright mga katodo, so sana ay nasa maayos at safe na kalagayan kayong lahat, no? At siguro hanggang dito na lang muna ating vlog for the day. And sana wag niyo pong kalimutan na suportahan pa ang ating channel. And huwag kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe. I-ring mo na rin yung notification bell para updated ka sa lahat ng ating videos. And guys, laging tandaan na sa lahat ng mga pangarap natin, maliit man yan o malaki, sipagan natin, kilusan natin, at itodo natin. Peace out guys.